Hi guys! Samahan niyo ako ngayon, magluluto tayo ng ginataang alimango kasi marami kaming mga leftovers. So kailangan na rin lutuin bago masira. So mga sangkap na kailangan natin ay ito, alimango na mga leftovers pa namin, saka kalabasa. Saan ba to? Okay, kalabasa. At saka itong mga sangkap na luya, sibuyas dahon, asin, at saka tanglad. So, pakukuluan muna natin ang kalabasa. Unahin natin to. So, lagyan lang natin ng kunting asin para magkalasa yung kalabasa. So, palalambutin muna natin ang kalabasa para mas masarap siya pag malapot. At saka ito nga pala guys, dalawang can na gata. Kasi dito sa Amerika, meron kaming mga nyog pero hassle yung magpapagawa ka pa ng mga kakanggata. So, ito na ang ginagawa ko, yung thick cream. So, as I have said, ito ang mga ingredients natin. Itong sibuyas dahon na tinatawag dito na scallion. Then, garlic, ginger. Tapos, may tanglad. Tsaka yung the upper part of the green onions. So, yun lang ang mga ingredients natin. Napakasimple. So, ito pinapalambot ko muna ang kalabasa. So, pagkatapos nito, ilalagay ko yung the whole ingredients sa vlog ko para makita ninyo. Okay? Okay, I think ready na yung kalabasa natin. Medyo nagkakulay na yung tubig, na yellowish na siya. Mga 4 na cup na, apat na cups na tubig lang ang ipapalambot niyo sa kalabasa. So, ready na tayo sa ating gata. Lagay na natin yung ating gata. So, pinili ko itong brand na to kasi malapot. Kaya lang, hindi ko pwedeng sabihin yung brand. Alam mo naman na may mga restrictions tayo when it comes to brands, no? So, yun lang. Ilalagay ko na ngayon ang gata. Tapos, pagkulo nito, pwede na nating ilagay yung mga spices natin. Itong mga ito para another kulo na naman. So, yung pagpapakulo ko sa kalabasa, it takes only mga 10 minutes. So, kumain pa nga ako eh. Ngayon, madali lang itong lutuin guys. No? Hindi siya kahirapan talaga. Pag ito ang niluluto ko, talagang masarap siya. Tingnan natin kung okay na yung asin. Hindi pa pala nalagay. So, ilagay na natin yung asin. Tingnan natin kung tama siya sa timpla. So, pagkulo nito, pwede na natin ilagay itong mga spices natin. Ang kagandahan dito, pag yung kalabasa, nilalagyan mo na, ilalagay mo dito, lumalapot yung sabaw niya. Tsaka, lalong sumasarap yung crabs nyo. Tapos, ito na mismo yung wala ka nang dapat ilagay ng mga seasoning dahil ito na rin yung natural na nagpapasarap sa lutong ito. So, tinatawag na ginataang alimango with squash. So, yung binibili kong squash, masarap siya kasi galing sa Mexico. Kaya lang mahirap siyang balatan pero napakalapot niya. Sarap talaga. So ready na yung tubig natin, kumukulo na siya. Lagay na natin yung luya. Saka yung the upper part of the scallion, so yung sibuyas dahon. At saka yung tanglad. So ihuli natin yung dahon ng sibuyas dahil masarap yun pag nasa huli mo na siya pagkatapos mo nang ilagay yung alimango.
So, pakuluan ulit natin para magkalasa yung mga, medyo malasa na yung ano natin, yung gata natin na may mga spices na pwede na natin. Oh, by the way guys, kung meron kayong mga shrimp pasaya na ganito, pwede niyo rin ilagay for extender. Kasi since hindi nga masyado marami itong crabs namin, tapos 6 kaming kakain, so nilagay ko na ng shrimp ito. Pero ilagay nyo pagkatapos kukulo after this. Pag kumulo na ito, bago nyo ilagay yung shrimp. Kasi yung shrimp, hindi siya magandang itagal mo nang masyado sa sa pagluto dahil tumitigas ito. So maganda talaga sa shrimp pagkatapos mo siyang ilagay, mga isang kulo lang tapos na para hindi siya matigas. Okay, so ilagay ko na itong aking mga crabs. So meron din pala kaming lobster na leftovers din. So, nilagay ko na rin. Ayan. So, pagkulo nito, as I have said, pwede nyo nang ilagay yung, yung shrimp. Para, medyo may mga iba-ibang klase naman yung makakain. Aside from mga buto-buto ng mga shells ng crabs and lobster. So, may shrimp namang makain. Kasi ako, I always make sure na meron akong shrimp sa refrigerator ko na ganito. Dahil pwede mo, kung gagawa ka ng chop suey, pwede mo ilagay. Pag gumawa ka ng pansit, so tanghon. So, I always have a pack of shrimp na frozen sa refrigerator ko. Okay, so medyo ang ganda na ng natin, ang ganda na ng texture ng sabaw natin. Medyo malapot. Medyo ready na tong yung ating kumulo na siya. That means nag-absorb na yung taste ng mga sabaw sa loob ng crabs. So ilagay ko na itong shrimp. So isang kulo na naman 'yan para pumula lang yung shrimp, and then set, luto na. And then huling ilalagay ko itong dahon ng sibuyas, the scallion. Okay, so takpan ko lang siya para madali siyang magkulo. Siguro mga 2 minutes more. Hinihintay ko lang na pumula yung shrimp ko. Sarap siyang tingnan, guys. Tingnan nyo. Ayan ang itsura ng aking ginataang alimango seafoods na ito, kasi marami na siyang nakalagay dito. May lobster, saka may shrimp pa. So, seafood ginataan. Yun na lang siguro ang title natin, seafood ginataan. So, ang kalabasa is malaking factor din siya sa pagkulay ng natural ang kulay niya. Saka lumapot yung kalabasa. Okay, luto na to. Then, lagay na natin yung ating sibuyas na dahon. Tapos, konting mix na lang. Then, it should be ready. Kasi ito nga naman guys mga leftovers lang namin. So, luto na to lahat. Nilabas ko na lang kagad. Talagang unlimited rice ang kailangan dito guys. Okay, that's it.
aking ginataang seafoods at ang aking finished product. Salamat sa panonood. Bye!